Bayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinagang tulak, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitingin. Lumalang araw ng walhagit pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac at napapanood na din tayo sa Converge Cable Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Tessie P. Urbano, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa iba sa oras ng pamamahinga. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo dumako sa bagong aralin, ay nais ko kayong tanungin tungkol saan nga ulit ang inyong nakaraang leksyon sa edukasyon sa pagpapakatao? Oo mga bata, ang inyong tinalakay ay tungkol sa pagsasabuhay sa pagiging bukas palad sa panahon ng kalamidad. At may inihanda akong maikling gawain para sa inyo. Sa mga nanonood ng ating live broadcast, maaari kayong makilahok sa pamagitan ng pag-comment sa ating FB chat box. Babasahin ko ang panuto. Ilagay ang masayang mukha kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay tama at malungkot na mukha naman kung mali. Para sa unang bilang, may outreach program sa inyong barangay para sa mga nasalanta ng bagyo. Ikaw ay aktibong sumali dito. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Tama mga anak. Ikalawang bilang. Nakita mong nagkukumpuni si tatay ng nasirang bahagi ng inyong bahay dahil sa baha. Nakisuyo itong iabot mo ang pako. Agad mo itong ginawa.
Kung ang sagot ninyo ay masayang muka, tumpak kayo dyan mga anak. Ikatlong bilang. Ikaw ay kabilang sa mga volunteer workers sa inyong lugar, ngunit hindi ka sumali sa programa. Ang tamang sagot ay malungkot na mukha dahil hindi wasto ang hindi pagsali sa mga gawaing mahalaga para sa sarili at sa ating kapwa. Ika-4, pusang loob kang tumutulong sa mga nangangailangan lalo na sa mga nasalanta ng kalamidad. Kung ang sagot ninyo ay masayang muka, tama mga anak. At panghuling bilang, palagi kang handang magbigay ng tama at sapat na tulong sa mga nasalanta ng bagyo. At ang tamang kasagutan ay masayang mukha. Kumusta ang inyong mga score? Nakakuha ba kayo ng 4 o 5? Kung gayon, kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin. Dahil alam na ninyo kung paano isabuhay ang pagiging bukas palad sa panahon ng kalamidad. Ngayon ay mayroon akong ipapakita. Anong masasabi ninyo sa larawang ito? Ang larawan ay tungkol sa isang batang babaeng tahimik lamang na nagbabasa at hindi siya nangiistorbo sa mga taong nagpapahinga. Ngayon ay samahan ninyo ako sa pagtuklas ng isa pang kwento tungkol sa magandang naidudulot ng pagiging magalang at tahimik na bata. Handa na ba kayo? Kung handa na, simulan na natin. Ngayon ay babasahin ko ang isang kwento na may pamagat na Batang Magalang. Kwento ni Teresa Lee P. Urbano at guhit ni Maria Lydia Raita P. Urbano. Si Tia Celia ay isang guro sa mababang paaralan ng San Roque. Sa pag-uwi niya sa hapon, bitbit niya ang maraming aklat na babasahin. Inaabot siya ng hating gabi sa paghahanda ng mga kagamitang panturo na gagamitin niya kinabukasan. Tuwing Sabado ng umaga, nakaugalian na ni Tia Celia na maglaba ng kanyang mga damit. Pagdating naman ng hapon, natutulog siya at nagpapahinga. Ngunit kakaiba ang araw na ito sapagkat hindi naglaba si Tia Celia. Maghapon siyang nakahiga at nagpapahinga sa silid tulugan dahil hindi mabuti ang kanyang pakiramdam. Nagkataon nung araw na iyon, bisita sa bahay ang aking mga pinsan. Lahat ay nagkakasiyahan. Mayroon pang tumatawa ng malakas at patakbo-takbo hanggang sa loob ng silid ni Tia Celia. Maaari ba ninyong hinaan ang inyong boses dahil nagpapahinga si Tia Celia sa kanyang silid? Iwasan din muna ninyong pumunta sa kanyang silid upang hindi siya maabala. Ang sabi ko sa kanila. Sige Raul, ang pasang-ayong sagot ng aking mga pinsan. Itinuloy namin ang masayang kwentuhan, subalit naging maingat kami upang hindi maistorbo si Tia Celia. Pagdating ng hapon, lumabas na ng kanyang silid si Tia Celia. Nandito pala kayong magpipinsan. Mabuti na lang at nakapagpahinga ako ng maayos. Nawala na ang sakit ng aking ulo. Maya-maya ay maaari ko nang simulan ang aking paglalaba. Ang sabi ni Tia Celia. Ngumiti ako sa aking narinig.
Mabuti na lang at hindi namin nagambala si Tia Celia sa kanyang pagpapahinga kanina. Tiyak kong nagustuhan ninyo ang ating kwento at nasisiguro kong nakinig kayong mabuti. Heto na ang aking mga katanungan tungkol sa kwentong inyong napakinggan. Maaari ninyong ilagay ang inyong sagot sa ating FB Live comments box. Handa na ba mga anak? Alam kong kayang-kaya ninyo ang mga ito. Para sa unang katanungan, anong sitwasyon sa kwento ang nagpapakita ng pagmamalasakit ni Raul sa kanyang Tia Celia? Anong sitwasyon sa kwento ang nagpapakita ng pagmamalasakit ni Raul sa kanyang Tia Celia? Kung ang sagot ninyo ay kinausap ni Raul ang kanyang mga pinsan na hinaan ang kanilang mga boses at iwasan ang pagpunta sa silid na Tia Celia upang hindi siya maabala, kayo ay tama. Pangalawang bilang, sang-ayon ba kayo sa ginawa ni Raul? Pangatwiranan, sang-ayon ba kayo sa ginawa ni Raul? Pangatwiranan. Tama ang inyong sagot kung sumasang-ayon kayo sa ginawa ni Raul dahil si Tia Celia ay nagpapahinga kaya dapat ay igalang siya sa pamagitan ng huwag lakasan ang kanilang mga boses at huwag abalahin sa kanyang kwarto. Pangatlong bilang, bukod sa ginawa ni Raul, mag-isip pa nga kayo ng ibang dahilan kung bakit kailangang igalang ang mga taong nagpapahinga. Bukod sa mga ginawa nila Raul, mag-isip pa nga kayo ng mga dahilan kung bakit kailangang igalang ang mga taong nagpapahinga. Ayan, nakikita ko na ang inyong mga sagot. Tulad ng huwag silang gisingin o pagluto sila ng masarap na pagkaing may sabaw upang sila ay lumakas. Tunay ngang napakahalaga na igalang ang oras ng pamamahinga ng ibang tao dahil makatutulong ito upang sila ay lumakas o makabawi sa kanilang puyat, gumaling agad mula sa karamdaman. Ito ay ilan lamang sa mga kasagutang inyong naiisip mga bata, hindi ba? Napakahusay ninyong talaga. Binabati ko kayong lahat. Lagi nating tandaan mga anak, ang paggalang sa kapwa-tao ay natututuhan natin mula sa pagkabata. Ito ay isang hakbang sa pagkakamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nirerespeto ang kanyang karapatang pantao. Isang karapatan ng tao ay ang pagpapahinga o right to rest ayon sa listahan ng Human Rights UNESCO Article 24. Ang paggalang at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sabi nga, kung anong nais mong gawin sa iyo, ay siya rin gawin mo sa iyong kapwa-tao. Ito ay hindi lamang naipakikita sa salita, kundi pati sa kilos at sa gawa. Matuto tayong magbigay halaga sa pamagitan o pangangailangan ng ating kapwa. Igalang natin ang kanilang oras ng pamamahinga. Ngayon ay aalamin ko kung kayo ay nakinig na mabuti. Sagutin ninyo ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang inyong mga sagot sa papel. Mga bata, maaari din niyong ilagay ang inyong mga sagot sa ating Facebook Live comments box. Handa na ba kayo? Umayos na ng pag-upo at makinig na mabuti. Ito ang panuto. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng paggalang sa iba sa oras ng pamamahinga at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, huwag mag-iingay sa loob ng bahay lalo na kung alam mo na may natutulog.
Huwag mag-iingay sa loob ng bahay lalo na kung alam mo na may natutulog. Ang sagot ni Georgia sa ating Facebook Live chat ay tama! Magaling ang inyong kasagutan. Sa pangalawang bilang, maingat na isinara ni Andy ang pinto habang nagpapahinga ang kanyang kapatid. Maingat na isinara ni Andy ang pinto habang nagpapahinga ang kanyang kapatid. Ang tamang sagot ay tama. Ang galing naman ng sagot ni Natalie. Pangatlong bilang. Pinagpatuloy ni Lara at Sara ang paglalaro at pag-iingay habang may nagpapahinga sa kanilang bahay. Pinagpatuloy ni Lara at Sara ang paglalaro at pag-iingay habang may nagpapahinga sa kanilang bahay. At ang tamang sagot ay mali. Dahil hindi wasto ang pag-iingay at paglalaro habang may nagpapahinga. Pang-apat na bilang, pinagsabihan mo ang iyong mga kamag-aral at kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang nakababata mong kapatid. Pinagsabihan mo ang iyong mga kamag-aral at kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang nakababata mong kapatid. Ang tamang sagot ay tama. Panghuling bilang, inaaliw ni Bonnie ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Inaaliw ni Bonnie ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Ayon sa sagot mula sa ating FB Live, ang sagot ay tama. Magaling mga bata! Nasisiguro kong nakuha ninyong lahat ang mga sagot sa aking mga katanungan. Natutuwa ako dahil nasagot ninyo ng mahusay ang lahat ng aking mga tanong nang may tiwala sa inyong mga sarili. Dahil yan sa matyaga ninyong pakikinig. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan, mga anak. Gayun din ang ibang sagot ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa lalawigan ng ating mahal na Tarlac. Masaya ako na kayong lahat ay aktibong sumasali sa ating talakayan. Hangad kong ipagpatuloy ninyo ito sa lahat ng oras at pagkakataon. Mga anak, dapat lamang na magkaroon tayo ng mabubuting kaugalian sa pagpapakita ng paggalang sa iba sa kanilang oras ng pamamahinga. Ito ay tanda ng ating pagmamahal at paggalang sa ating kapwa. Mga anak, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na mabuting kaugalian na nagpapakita ng paggalang sa iba sa kanilang oras ng pamamahinga. Una, huwag mag-iingay malapit sa taong nagpapahinga upang sila ay lubusang makatulog o makapagpahinga ng maayos. Iwasan ang pagdaan o pagpasok sa kanilang silid, pahingahan o tulugan upang hindi sila maabala. Bigyang galang ang kanilang oras pamamahinga upang sila ay lumakas at gumaling lalo na kung sila ay mayroong dinaramdam na sakit. Pangalawa, ang paggalang sa ating kapwa ay susi sa pagkakaroon ng mapayapang tahanan o pamayanan. Ang paggalang sa kapwa ay napakahalaga dahil kapag marunong tayong gumalang, tiyak tayo rin ay igagalang. Ito ay magiging daan sa pagkakaunawaan at pagmamahalan ng bawat kasapi ng pamilya at pamayanan. Pangatlong bilang, ang paggalang ay naipakikita natin sa ating pananalita at sa pagsasagawa. Ang ating mga sinasabi ay dapat umaakma sa ating ginagawa sa pagpapakita ng paggalang sa ating kapwa. At pang-apat, matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng kapwa. Igalang natin ang kanilang oras ng pamamahinga. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya
sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin ko kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang lapis at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto ay lagyan ng check ang sitwasyon na tumutukoy sa pagbibigay galang sa iba sa oras ng pamamahinga at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, iniiwasan ko ang pamamasyal sa bahay ng aking mga kaibigan sa oras ng kanilang pamamahinga. Iniiwasan ko ang pamamasyal sa bahay ng aking mga kaibigan sa oras ng kanilang pamamahinga. Check o X? Ang tamang sagot ay check. Mahusay, mga anak. Pangalawang bilang, hinihintay ni Lani na matapos ang pagpapahinga ng kapatid bago magpatugtog ng paboritong maingay na musika. Hinihintay ni Lani na matapos ang pagpapahinga ng kapatid bago magpatugtog ng paboritong maingay na musika. At ang tamang sagot dito ay check. Tama ang sagot ni Heng sa ating FB Live chat box. Napakagaling naman ang mga sagot ninyo, mga anak. Ako ay lubos na natutuwa. Pangatlong bilang. Tahimik at matyagang hinihintay ni B-Boy sa labas ng bahay ang kaibigan na nagpapahinga sa kwarto para makipag-usap. Tahimik at matyagang hinihintay ni B-Boy sa labas ng bahay ang kaibigan na nagpapahinga sa kwarto niya para makipag-usap. Ang tamang sagot sa sitwasyong ito ay check. Magaling ang inyong mga kasagutan. Pang-apat, kinukulit ni Rambo ang lolo niyang nagpapahinga dahil may sakit. Kinukulit ni Rambo ang lolo niyang nagpapahinga dahil may sakit. Sa palagay ninyo, ano kaya ang tamang sagot dito? Ang sagot ay X, dahil hindi tama na abalahin ang mga taong may sakit. Kailangan nila ng sapat na oras ng pamamahinga upang sila ay lubusang gumaling sa kanilang karamdaman. Panglima, hindi iniistorbo ni Inday at Celia ang mga magulang na nagpapahinga upang sagutin ang tawag sa telepono. Hindi iniistorbo ni Inday at Celia ang mga magulang na nagpapahinga upang sagutin ang tawag sa telepono. Ang tamang sagot dito ay check. Ang gagaling ninyo, mga anak. Tanggapin ninyo ang aking virtual na yakap at pagbati. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at ng sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Tandaan ang ating napag-aralan tungkol sa kahalagahan ng paggalang sa iba sa oras ng kanilang pamamahinga. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Tessie P. Urbano mula sa Bayan ng Kamiling na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Happy learning and good morning, my dear science-minded learners of Tarlac Province. Time check, it's already 9 a.m. in the morning. Time for us to discover our lesson in Science 4. So come on and join me as we continue to explore the amazing world of science. Now we are live via Facebook page through Aral TarlakHenyo, YouTube channel, RTV Tarlac channel 26, Converge TV Cable Channel 100, and simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac 828 AM Radio. Today is Monday, January 3, 2022. Again, welcome for another exciting learning episode with me. I am Teacher Patrick, your explorer buddy in the amazing world of science. Alright, so prepare yourselves for another fun learning adventure. We're now on the 6th week of your module entitled Ecological Interactions with our lessons, the effect of the environment on the life cycle of organisms. Again, ecological interactions with our lesson, the effect of the environment on the life cycle of organisms. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another fun learning adventure is about to begin. Now, my dear young scientists, if you have any questions or clarifications on our episode, please feel free to send your message at 0910-389-6434. So on our broadcast learning episode, you are expected to, number 1, identify the effects of environmental factors that affect the life cycle of organisms. And then describe the effect of the different environmental factors to the life cycle of organisms. Our broadcast learning will help you identify and describe the effects of the different environmental factors to the life cycle of organisms. Then series of activities were provided to help you attain your learning targets, my dear science-minded. Now please be guided by the instructions in each activity. You can also use your learning module at your own pace. Again, our episode will focus on lesson 1, effects of the environment on the life cycle of organisms. Now you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast learning. So stay tuned and listen attentively, my dear young scientists. Now for you to be guided and well-directed, let's build and enrich your understanding on the previous episode. First, by answering our first learning adventure. Are you now ready?
Very good. Here's the direction. Direction. Choose the correct word in the box which will complete each sentence. Write your answer in your notebook or in a separate sheet of paper. Again, the direction is choose the correct word in the box which will complete each sentence. Write your answer in your notebook or in a separate sheet of paper. My dear young scientists, you'll have 5 seconds to answer in every item. So whenever you're ready, let's go ahead with item number 1. This is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Again, this is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body, and health. Now, the choices are the following. So we have food, shelter, water, and space. Now get your pen and a paper, my dear science-minded learners, and write the correct answer. Timer starts now. Did you get it right? Very good. The answer is water. This is one of the factors that is vital for bodily functions, such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Now let's go ahead with item number 2. Are you ready? Great. Number 2. It is needed by organisms for their protection. Again, it is needed by organisms for their protection. The choices are the following. So we have food, shelter, water, and space. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, grab your pen and a paper, and write the correct answer. Timer starts now. Excellent! Your answer is correct. It is shelter because it is needed by organisms for their protection. So your answer is absolutely correct. Now moving on to our next item. Number 3. These are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body such as breathing, digestions, and repair of the body. Again, these are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body, such as breathing, digestions, and repair of the body. You have the answer already? Well, these are the choices. We have food, shelter, water, and space. My dear young scientists, go ahead and write the correct answer. And your timer starts now. Amazing science-minded learners of Tarlac province. Again, you got it right. The answer is food. These are substances that provide energy to do activities, energy for all functions of the body such as breathing, digestions, and repair of the body. Now you're ready with the next item? Let's go with number 4. A suitable environment for the organism which provides a wide range of what the organism needs so they can express their physical or social behavior. Again, for number 4, a suitable environment for the organism which provides a wide range of what the organism needs so they can express their physical and social behavior. You have the idea already? Well, these are the choices. We have the food, shelter, water, and space. Go ahead, my dear young scientists, grab your pen and a paper, write your answer. Timer starts now.
Wow, bravo, my dear young scientist. The answer is space, because it is suitable environment for the organisms, which provides a wide range of what the organisms need so they can express their physical and social behavior. Now moving on to our last item for this activity. Number 5 is the place where organisms live. Again, for number 5, it is the place where organisms live. Now these are the choices. We have food, shelter, water, and space. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and write the correct answer. Here's your 5 seconds. You are absolutely correct. The answer is shelter. Why? Because it is the place where the organism live, so the answer is shelter. Wow, I am very much proud of you, my dear young explorer, for accomplishing our first adventure. That only shows that you understood the lesson in our last episode, right? So you really deserve this virtual clap. Now, for those who didn't get a perfect score, well, that's perfectly fine, because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning. So, my dear young scientists, stay tuned, hold your module, and get your pen, and let's start to discover our learning adventure. So, to start with, let's try to understand the following guide questions found on your module. Now, let me read to you the guide question number 1. What is the role of our environment to all living organisms? Again, what is the role of our environment to all living organisms? How about this one? What is the effects of the environment in the life cycle of organisms? Well, we will try to answer those questions, and you will deepen your understanding as we continue our broadcast learning science-minded learners. So to get started, observe the following video clips being flashed on your screen. Then observe carefully their environment. Now, science-minded learners of Tarlac province, imagine when the environment changes, what will happen to some plants and living organisms? Well, I ask you those questions because it is something to do with our episode today, and that is the effects of the environment in the life cycle of organisms. Class, don't you know that environment plays an important role to all living organisms? It is where organisms get their food, water, shelter, and other needed materials for them to carry out their life processes. Well, in addition to that, my dear young scientists, it is impossible for the organisms to live without an environment. And imagine that the environment changes. What will happen to some plants and animals or any other living organisms? Are they affected in terms of their survival and reproduction? Well, you're absolutely correct. Others will die or move to new locations because all organisms causes changes in the environment where they live. Some of these changes are harmful to organism or any other living organisms out there. For us, others are beneficial. Now, children, let's talk about their habitat. So when we say habitat, it is a place where an organism makes its home. Take a look at some examples on a picture being flashed on your screen. Those are forest, farm, wetlands, ocean, freshwater, and desert. Remember that the habitat meets all the environmental conditions and organisms need to survive. So my dear young scientists,
it is very important to protect our Mother Nature. But sir, how about the main components of our habitat? Well, these are the shelter, water, food, and space. Remember that habitat is said to have a suitable arrangement when it has the correct amount in all this. Again, my dear young scientists, the main components of habitat are the following: shelter, water, food, and space. So that means those are the environmental factors affecting the life cycle of organisms. So let's try to protect our Mother Nature. Now let's have a better understanding on environmental factors affecting the life cycle of organisms. Number one component of habitat is food. Food is environmental factor needed by all organisms. They use it to get energy and perform life processes. Food is also needed for organisms' growth and development of the body. So take note, that is one of the main components of a habitat, and that is food. Then another component, we have water. Living organisms need water to survive. Other organisms require water to break down food molecules or generate energy during the respiration process. In addition to that, water also helps many organisms regulate metabolism and dissolves compounds going into or out of the body. The next is shelter. An organism's shelter protects it from other animals and extreme weather. In fact, shelter also provides space for eating, sleeping, hunting, and raising a family. That's amazing, right? Now, moreover, shelters come in many forms. Let's say a single tree, for example, can provide sheltered habitats for many different organisms or living organisms in the forest. Now, lastly, to complete the component of a habitat, we have space. Organisms need a living space or enough area for them to obtain resources like food, water, and oxygen. It is also an area where they can express their physical and social behaviors. Now, to summarize our learning, take note that environment plays an important role to all living organisms. It is where organisms get their food, water, shelter, and other needed materials for them to carry out their life processes. Class, I hope that you enjoyed learning as you discovered when the environment changes, some plants and animals out there are affected in terms of their survival and reproduction. Others die or move to new locations. Now, to test your understanding, let's have our next learning adventure by answering our next activity. The direction is choose the letter of the correct answer. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. Again, the direction is choose the letter of the correct answer and then write your answer in a separate sheet of paper or in your science notebook. Let's have item number 1. It is something that provides nutrients to an organism's body. Again, it is something that provides nutrients to an organism's body. Now the choices are the following: A, food, B, space, C, shelter, or D, water. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and write the correct answer. Your 5-second timer starts now.
Well, that's correct. The answer is letter A. That is food. Food is something that provides nutrients to an organism's body. Now let's go ahead with item number 2. It is vital for the bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Again, it is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Now, these are the choices, my dear young scientists. So we have letter A, food, B, space, C, shelter, or D, water. Whenever you're ready, your 5-second timer starts now. Wow, that's correct. The answer is letter D. Water is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Now let's have item number 3. And the question is, what do you call the suitable environment for the organism that provide a wide range for their needs? Again, the question is, what do you call the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs? These are the choices, my dear young scientists. So we have letter A, and that is food, B, space, or C, shelter, D, water. Whenever you're ready, go ahead, type your answer in our Facebook Live, or you may write your answer on your learning activity sheet. Your 5-second timer starts now. That's right. The answer is letter C. Shelter should suitable for the environment in any organisms that provide a wide range for their needs. Let's go ahead with item number 4. It cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. Again, it cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. And the choices are the following: A, food, B, space, C, shelter, or D, water. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, type your answer on our comment section, or you may write your answer in your learning activity sheets. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up. Now the correct answer is letter B, space, that cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. Right? You got it right, Sophia, Deason, and Megan. Alright, good job, and keep going, my dear young scientists. Now let's go ahead with item number 5. The substances that provide energy for activity growth and all functions of the body is called blank. Do you have any idea? Well, these are the choices. We have letter A, nutrients, B, space, C, shelter, or D, water. Go ahead, my dear young scientists. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, and the answer is letter A. Nutrients are substances that provide energy for activity growth and all functions of the body. Wow, good job to our learners via Facebook Live. Michelle, you got it right. Princess, Ian, Kai, very good, my dear young scientists. And wow, it is good that you learned something in our episode.
I do hope that you will apply the things that you have learned today because that's what scientists do. With that, you all deserve a virtual clap. Again, let me congratulate you for your very active participation. And I know you fully understood the lesson, right? Okay, so that concludes our broadcast learning episode in Science Minded. I hope you were able to enjoy our adventure as you familiarize with the environmental factors affecting the life cycle of organisms. Again, science-minded learners of Tarlac Province, if you are having a hard time in understanding the direction, please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. Again, get your module, pen and a paper, and don't forget to write your name, grade, and section, and please indicate the date for today. Until our next broadcast episode, so stay tuned to learn more here on RTV Tarlac Channel 26 for another fun learning experience in Science 4, the amazing world of exploration, discovery, invention, and technology. Remember, my dear science-minded learners, that our Almighty God is always with us and nothing to stop us in learning. Once again, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. This is Teacher Patrick, your science buddy explorer, saying the science of today is the technology of tomorrow. Thank you, science-minded learners, and enjoy learning. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning, grade 4 learners of Tarlac Province. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We're also seen live via Converge Cable TV Channel 100. Welcome to another journey of learning. This is Sir Ricardo D. Fermin Jr. giving you this remote live broadcast all the way from Manao, Tarlac. And it is my pleasure to be with you in this exciting learning adventure in Mathematics 4. Get ready to an exciting way of learning even at the comfort of your homes. How are you today, grade 4 learners? I hope everyone is doing great. As we begin our lesson, make sure that you are seated comfortably so you could listen to me attentively. Make yourself geared with your learning activity sheets or self-learning modules, pen, and paper. I repeat, you need to have with you your learning activity sheets or self-learning modules, pen, and paper. If you have questions or clarifications regarding our today's lesson, don't hesitate to drop your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Are you now ready, grade 4 learners? Great! Brace yourselves as we're about to begin a fun-filled and exciting adventure in learning how to visualize subtraction of a fraction from a whole number. At the end of the lesson, you're expected to visualize subtraction of a fraction from a whole number, subtract fraction from a whole number, and solve word problems involving visualizing subtraction of a fraction from a whole number. But before we proceed, let me just give you a glimpse of your previous lesson. Let us recall our previous lesson on fractions. Identify and put a check on the fractions that are equal to 1. Are you ready? Fantastic! I'm giving you 10 seconds to answer. Now, let's find out who among you got a perfect score. The correct answers are 20 over 20. Correct, 3/3. 15 over 15. 7/7. Correct, 100 over 100. Did you get all of them right? Great! Always remember that fractions with the same numerators and denominators are equal to one whole, and these are called improper fractions. Let's take a look at this word problem and let's try to answer the questions that follow.
Mommy Rhea bought one whole chocolate cake for the birthday celebration of her son, Rome. It is one of Rome's favorite foods. When Rome's sister saw the cake, she ate 1/4 of it. What part was left for Rome? I repeat, Mommy Rhea bought one whole chocolate cake for the birthday celebration of her son, Rome. It is one of Rome's favorite foods. When Rome's sister saw the cake, she ate 1/4 of it. What part was left for Rome? Here are the questions. Let's start with the first one. Who bought one whole chocolate cake? You're right. Mommy Rhea bought the chocolate cake. To whom will the cake be given? Correct. The cake will be given to Rome. What was the occasion? Yes, it was a birthday celebration. Who ate a part of the cake? Correct. Rome's sister ate a part of the cake. What part of the cake was eaten? You got it right. 1/4 of it was eaten. And the next question is something that you can ponder on. If you were Rome, will you be angry with your sister? Why or why not? Our next question is, how would you know the part of the cake left for Rome? Yes, you have to remove or subtract the part that was eaten from the whole chocolate cake. Now, how would you subtract a fraction from a whole number? First thing to do is to change the whole number into an improper fraction. Are you ready to learn how to do it? Fantastic! Let us do it using regions or illustrations. Going back to the problem, there is one whole chocolate cake for Rome. His sister ate 1/4 of it, so we have to subtract 1/4 from one whole. 1 is the numerator, and 4 is the denominator. The denominator of the fraction tells us how many parts a whole is divided into. Since the denominator of the fraction is 4, then we will divide the cake into 4 equal parts. The cake is now divided into 4 equal parts. So 1 whole changed to fraction is 4/4. In the previous lessons, we have learned that an improper fraction whose numerator and denominator are the same is equal to 1. So 4/4 is equal to 1. The shaded part of the circle, which represents what Rome's sister ate, is 1/4, or 1 of the 4 equal parts. What part was left for Rome then? Based on the illustration, after subtracting 1 part of the cake, what was left for Rome was 3 out of the 4 parts, or simply 3/4. Using the fractions, the number sentence would be 4/4 minus 1/4 is equal to n. The next step is to subtract the numerators and just copy the denominator. Subtract 1 from 4, then copy the denominator 4. Therefore, 3/4 of the cake was left for Rome. We are able to get the part of the cake left for Rome through illustration and subtracting 3/4 from 1 whole.
Did you understand the process? Yes? Good job! Let's now try visualizing and subtracting fraction from a whole number using number lines. We have here a number line labeled from 0 to 4 over 4. It represents the whole cake, which is equal to 4 over 4. 1/4 of the cake was eaten by Rome's sister. Based on the number line, what part of the cake was left? You got it right. 3/4 of the cake was left. Using the fractions on the number line, the number sentence would be 4 over 4 minus 1/4 is equal to n. Subtract 1 from 4, then copy the denominator 4. Therefore, 3/4 of the cake was left for Rome. Did you follow the process correctly? Very good. Keep in mind that the denominator of the fraction to be subtracted will be used as the numerator and denominator of the one whole number changed into fraction. Let's now try subtracting a fraction from a whole number that is more than 1. We have 2 minus 1/3 is equal to n. Let us illustrate the number sentence. Only 1 will be changed into a proper fraction with the same numerator and denominator. 2 will become 1 and 3/3. Why? Because the fraction to be subtracted is 1 over 3 or 1/3. Going back to the number sentence, 2 minus 1/3 is equal to n. Since 2 will become 1 and 3/3, we now have 1 and 3/3 minus 1/3 is equal to n. The next step is to copy the whole number, subtract the numerators, and just copy the denominator. Subtract 1 from 3, then copy the denominator 3. Therefore, 1 and 2/3 is the answer. Did you understand the process? Great job! This time, we will solve a word problem. Let's take a look at this one. Theodore decided to bake his own bread. He bought 2 kilos of bread flour. He only used 1/5 kilo of the flour for the trial. How much bread flour was not used? I repeat. Theodore decided to bake his own bread. He bought 2 kilos of bread flour. He only used 1/5 kilo of the bread flour for the trial. How much bread flour was not used? From the problem, we have the number sentence 2 minus 1/5 is equal to n. Let us show the fractions using illustrations. Notice that only one whole is divided into 5 parts. It is because the fraction to be subtracted is 1/5 or 1 over 5. So, 2 kilos of bread flour is converted into 1 and 5/5. Looking at the illustrations, after taking away 1/5, we can see that the remaining flour is 1 and 4/5 kilos. From the number sentence 2 minus 1/5 is equal to n, since 2 will become 1 and 5/5, we now have 1 and 5/5 minus 1/5 is equal to n. Copy the whole number,
subtract the numerators, and just copy the denominator. Subtract 1 from 5, then copy the denominator 5. And the answer is correct. 1 4/5 of the bread flour was not used. Good job, kids! I believe that you're so much ready for the next activity. For activity 1, we have Illustrate Me. Solve the equation using illustrations. 3 minus 3 over 7 is equal to blank. Use a rectangle to show your solution in illustration. You have 10 seconds to draw your illustration. Are you now ready to check your answers? Great! You should have drawn 3 rectangles. Only one whole will be divided into 7 equal parts. 3 will then become 2 and 7 over 7. Since the fraction to be subtracted is 3 over 7, after taking away 3 over 7, we can see from the illustration that the remaining is 2 and 4 over 7. Let's check the answer by subtracting 3 over 7 from 3. Since 3 is converted to 2 and 7/7, we now have 2 and 7/7 minus 3 over 7 is equal to n. Copy the whole number, subtract the numerators, and just copy the denominator. And the answer would be, you got it right. It is 2 and 4 over 7. Congratulations, grade 4 learners. You did a great job. Let's take a look at the next activity. Are you ready? Great. For activity 2 entitled Change Me, you have to change the whole number into a fraction and solve for the correct answer. Express your answer in lowest term. 5 minus 1/5 is equal to n. I'm giving you 10 seconds to show your solution. It's about time to check your answers. From the number sentence 5 minus 1/5 is equal to n, since 5 will become 4 and 5/5, we now have 4 and 5/5 minus 1/5 is equal to n. The next step is to copy the whole number, subtract the numerators, and just copy the denominator. Subtract 1 from 5, then copy the denominator 5. And the answer is correct. It's 4 and 4/5. Good job, kids! And for the third activity, we have what we call draw and solve. Read the word problem, show the illustration, and then solve. Let me read to you the problem. Twin brothers, Ross and Rove, prepared 3 rectangular plots in their garden. They planted kangkong in 6/10 of one plot, and the rest were planted with peanuts. What part of the plot was planted with peanuts? I repeat. Twin brothers, Ross and Rove, prepared 3 rectangular plots in their garden. They planted kangkong in 6/10 of one plot, and the rest were planted with peanuts. What part of the plot was planted with peanuts? You have 15 seconds to draw your illustration and solve the problem. Time to check your answers, kids. You should have drawn 3 rectangles.
only one whole will be divided into 10 equal parts. 3 will then become 2 and 10 over 10. Since the fraction to be subtracted is 6 over 10, after taking away 6 over 10, we can see from the illustrations that the remaining is 2 and 4 over 10. Let's solve this by subtracting 6 over 10 from 3. Since 3 is converted to 2 and 10 over 10, we now have 2 and 10 over 10 minus 6 over 10 is equal to n. Copy the whole number, subtract the numerators, and just copy the denominator. And the answer is, you got it right. It is 2 and 4 over 10. My question would be, is that our final answer? Correct. That is not the final answer. Why? Because it can still be simplified. Do you still remember the steps in simplifying fractions? Let me show you the process very quick. A fraction can be simplified if the numerator and the denominator still have common factors except for one. Let's take 2 and 4/10 as an example. Set aside the whole number 2, which will now give us 4 over 10. First thing to do is to think and list down the factors of the numerator and the denominator. In this case, 2 and 2 are the factors of 4, and 2 and 5 are the factors of 10. Next is to find the greatest common factor of the numerator and the denominator. We have 2 as the greatest common factor. The last step is to divide the numerator and the denominator by the greatest common factor 2. 4 divided by 2 and 10 divided by 2. And it's going to give us the simplest form of 4 over 10. 4 over 10 can therefore be simplified to 2 over 5 or 2/5. So, our final answer is correct. 2 and 2/5. Therefore, 2 and 2/5 of the plot was planted with peanuts. Good job! Job well done, grade 4 learners! And for your post-listening and viewing activities, which means activities to be done after this broadcast, you may answer the remaining activities on your learning activity sheets or self-learning modules. Today, you have learned about how to visualize subtraction of a fraction from a whole number using regions or illustrations and number lines. You also have learned subtracting a fraction from a whole number. And here are the steps that you need to remember. In subtracting a fraction from a whole number, you need to change the whole number into fraction depending on the denominator of the fraction to be subtracted. Next one is to subtract the numerators and copy the denominator. And ultimately, express your answer in its lowest term. There you have it, grade 4 learners. I hope you learned a lot today. Before I end, take this saying from Dr. Seuss. The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you'll go. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. This is Sir Ricardo D. Fermin Jr. broadcasting live here at the Tarlac. Don't just have a good day, but have a great day instead. Thank you and stay safe. Multiply 1089 by 9?
you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa mga masisipag na mag-aaral sa ika-4 na baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Binibining Marina A. Palma mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handa. Natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Galing! Masaya ako at naalala ninyo ang ating nakaraang aralin. Tara na, simulan na natin. Ang pamagat ng gawain ito ay ang panuto sa inyong gawain. Ilalarawan ninyo ang tauhan dito batay sa ikinilos o ginawi, sinabi at damdamin. Sa unang sitwasyon, nakita ni Allen na nahulog ang pitaka ng ale habang naglalakad dito sa gilid ng daan. Agad niya itong pinulot at ibinigay sa ale. Si Allen ay isang batang, sa letrang A, matapat, B, matulungin, C, masipag. Mahusay! Ang sagot sa una ay matulungin at maaari din namang matapat. Si Allen ay isang batang matulungin at matapat. Sa ikalawang sitwasyon, isang umaga habang naglalakad si Rose papasok sa kanilang paaralan, may nakita siyang pulubi na gutom dahil ilang araw na itong hindi kumakain. Hindi nag-atubiling ibinigay ni Rose ang kanyang baong tinapay at juice. Rose ay isang batang, sa letrang A, masungit, B, matalino, C, maawain. Magaling! Ang tamang sagot ay maawain. Si Rose ay isang batang maawain. Pangatlong sitwasyon naman, nalaman ni Angie na walang maisusuot na damit si Ana para sa kanilang programa sa paaralan, kaya't ipinahiram niya dito ang isa sa kanyang mga damit. Paano mo mailalarawan si Angie? Sa letrang A,
Matulungin. B. Masipag. C. Mapagbigay. Tama! Matulungin. Si Angie ay matulungin. Pang-apat na sitwasyon naman. May inuwing pagkain si Tay. Sinabihan niya si Dan na hatian nito ang nakababatang kapatid. Ngunit hindi ito sinunod ni Dan. Sa halip ay inubos niyang lahat ng pagkain. Si Dan ay sa letrang A, tamad. B, makasarili. C, palaaway. Magaling! Sa sitwasyong ito, nilararawan si Dan ay makasarili. At ang panghuling sitwasyon, si Karen ay laging naghuhugas ng plato pagkatapos nilang kumain. Ginagawa niya ito kahit hindi siya utusan ng kanyang mga magulang. Si Karen ay A. Masipag. B. Tamad. C. Mapagbigay. Mahusay! Ang sagot sa panglima ay masipag. Si Karen ay masipag. Napakagaling! Mukhang tandang-tanda pa ninyo ang ating mga napag-aralan sa nakalipas na aralin. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paglalarawan ng tauhan batay sa ikinilos o ginawi o sinabi at damdamin. Sa puntong ito ay sisiklan na natin ang ating talakayan. Para sa araw na ito, akin munang kukumtahin kayo sa inyong selebrasyon sa bagong taon sa pamamagitan ng mga tanong. Saan kayo nagdiwang ng bagong taon? Ang saya naman! Nagdiwang ako ng bagong taon doon sa bahay ng aking lolo. Sino-sino ang bagong taon? Nagkita-kita muli kami ng aking mga kamag-anak. Sino ang nagluto at nagdala ng mga masasarap na pagkain? Dumating ang aking mga masasarap na pagkain. Tiyak na kayo ay naging masaya sa pagdiriwang ng bagong taon kasama ang inyong mga pamilya. Sa mga pangungusap na aking nabanggit, inyong narinig ang mga salitang doon, kami, sila, at akin. Ano ang masasabi ninyo sa mga salitang ito? Natatandaan mo pa ba kung ano ang panghalip at ang mga uri nito? Iyong alalahanin na ikaw ay nasa ika-4 na baitang. Napag-aralan mo ba ito? Ano ang iyong natatandaan tungkol sa panghalip? Saan ba natin ito ginagamit at ano ba ang mga uri nito? Atin itong palawakin at talakayin sa ating aralin ngayong araw. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang uri ng panghalip gaya ng panghalip pamatlig, paukol paari, panlunan, paturol, sa usapan at pagsasabi tungkol sa sariling karanasan. Handa ka na ba? Ang panghalip ay ang salitang humahalili o pamalit sa ngalan o pangalan na nagamit na sa parehong pangungusap o kasunod na pangungusap. Ang salitang panghalip ay nangangahulugang panghalili o pamalit. Minsan, kapag ginamit natin ng paulit-ulit ang pangalan ng isang bagay, ay masakit na itong pakinggan at ito ang ginagawang tulong ng mga panghalip. Simulan natin sa panghalip na pamatlig. Ang panghalip na pamatlig ay panghalip na ginagamit sa pagtuturo ng tao, bagay, puok at gawa. Ang panghalip pamatlig ay nag-iiba-iba batay sa distansya o layo ng tinutukoy ng pangalan sa taong nagsasalita at taong kinakausap. Kapag ang pangalang tinutukoy ay malapit o malapit sa taong nagsasalita, ginagamit ang panghalip pamatlig na ito, nito, tito, at heto. Halimbawa dito, gusto ko na tikman ang mga prutas na ito. Ang panghalip na ginamit sa pangungusap ay ito. Pangalawang halimbawa naman, dito na lamang tayo maupo. Ang panghalip na dito ang ginamit sa pangungusap na ito.
Kapag ang pangalan naman na tinutukoy ay malapit sa kinakausap, ginagamit ang panghalip pamatlig na iyan, niyan, at diyan o riyan. Halimbawa, gusto kong umupo riyan sa upuan. Ang panghalip na riyan ang ginamit dito sa pangungusap na ito. Kapag ang pangalan naman na tinutukoy ay nasa malayo, ginagamit ang panghalip pamatlig na iyon, hayun, doon o roon. Ang halimbawa dito ay doon sa puno ko nakuha ang mga prutas. Ang panghalip na doon ay ginamit dito sa pangungusap na ito. Susunod naman ay panghalip na paari. Ito ay panghalip na pumapalit sa pangalang nagpapakita ng pagmamay-ari. Ang panghalip na paari na akin at ko ay ginagamit kung ikaw ang nagmamay-ari ng gamit na iyong tinutukoy. Halimbawa dito, ang mga regalo na nasa mesa ay akin. Kung ang bilang ng tao o kailanan na tinutukoy sa panghalip ay dalawa o maramihan, ang gagamiting panghalip paari ay atin o natin at amin o aming. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod sa panghalip na paari. Una, lagi itong nakikita sa bahaging panaguri o pagkatapos ng panandang ay at sa unahan ng pangungusap kung walang ay. Pangalawa naman, hindi ito dapat sinusundan ng pangalan. Pangatlo, hindi ito dapat may sa unahan. Kapag ang salitang nagpakita ng pag-aari ay nasundan o may nauunang pangalan, hindi ito panghalip. Sa halip, itinuturing itong panuring. May halimbawa dito, ang unang halimbawa, ang bagong sapatos ay akin. Ang akin ay panghalip. Pangalawa naman, ang aking sapatos ay bago. Ang salitang aking ay hindi panghalip, bagkus ito ay panuring. Pangatlo, ang sapatos ko ay bago. Ang ko ay panuring. Sa bahaging ito ay ating susubukin at palalawakin ang inyong galing. Ang gawaing ito ay may pamagat na punanpat lang, piliin ang wasto. Para sa panuto, punan ang patlang ng wastong panghalip pamatlig. Makapamimili ka ng sagot sa loob ng kahon. Maaring ulit-ulitin ang mga kasagutan. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Huwag kalimutang isulat ang pamagat ng ating gawain na pinamagatang punan patlang, piliin ang wasto. At ang petsa ngayong araw, ika-3 ng Enero, taong 2022. Simulan na natin ang ating gawain. Ang mga panghalip pamatlig na pagpipilian ay doon, ganoon, dito, iyon, at ganito. Narito ang usapan ng magkakaibigan. Ang sabi ni Angelo, halina kayo, patlang. Tignan natin ang mga larawan na nakapaskil sa bulletin board. Ano kaya ang wastong panghalip pamatlig sa unang bilang? Magaling! Ang tamang sagot ay dito. Sagot naman ni Bert, tungkol saan ang mga larawang patlang? Tama! Iyon ang panghalip pamatlig na gagamitin ni Bert. Ang sabi ni Angelo, mga larawang patlang ng nakaraang pagdiriwang ng buwan ng nutrisyon. Ang panghalip na ginamit ni Angelo ay iyon. Sabi ni Ben, sino-sino ba ang nasa larawan? Ang sagot ni Rita, mga mag-aral na lumahok sa paligsahan. Ang gagaling naman nila. Sagot ni Susie, tama ka Rita, tumingin ka, patlang. Ito ay larawan ng isang lumahok sa paligsahan sa pag-aawit. Ang panghalip na gagamitin ni Susie ay dito. Ang sabi ni Angelo, pagmasdan nyo ang larawang patlang sa dulo. Tama, ang tamang sagot ay doon. Pagmasdan nyo ang larawan doon sa dulo. At lang sa bandang huli nakaupo ang mga hurado. Ang sasaya rin nila, sabi ni Susie. Magaling! Doon din ang panghalip
ang ginamit ni Susie. Patlang talaga kasaya ang pagdiriwang ng buwan ng nutrisyon sa ating paaralan. Mahusay! Ang panghalip na ganoon naman ang sagot sa patlang. Tignan nyo ang larawang ito. Napakaayos ng entablado. Patlang laging kaganda tuwing may selebrasyon sa ating paaralan. Tama! Ang panghalip na ganito ang sagot sa patlang. Sabi ni Carlos, naku, oras na. Patlang ba sa silid aklatan tayo pupunta? Ang panghalip na ginamit ni Carlos ay doon. Tara na at hinihintay na tayo ng ating guro na kanina pa naghihintay patlang sa silid aklatan. Ang sagot ay tama. Ang tamang sagot ay doon. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating isa pang gawain. Ito ay tatawagin nating mga letra ko, hulaan mo. Bilang panuto, ayusin ang mga letra upang matukoy ang tamang panghalip sa pangungusap. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang ating gawain. Umpisa na natin para sa unang bilang. Letrang I, N, O, Y ang pagkain niluto ni nanay para sa iyo. Pangalawa naman, N, O, O, D sa kabilang barangay pa ang kanilang bahay. Pangatlo, N, I, Y, A ang bag na galing pa sa ibang bansa. Pang-apat, OTI, dapat ang mga pagkain na hinahain sa mga may sakit. At panglima, TIO, ang mga lugar na nagsasalita ng bagyo, nasalanta ng bagyo. Ito na ang mga sagot. Iyon. Pangalawa ay doon. Pangatlo iyan. Apat ito. At ang panghuli ay ito. Nakakasunod ba mga bata? Mabuti kung ganon. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang panghalip ay ang salitang humahalili o pamalit sa ngalan o pangalan na nagamit na sa parehong pangungusap o kasunod na pangungusap. Ang salitang panghalip ay nangangahulugang panghalili o pamalit. Ang panghalip, pamatlik ay nag-iiba-iba batay sa distansya o layo ng tinutukoy ng pangalan sa taong nagsasalita at taong kinakausap. Panghalip na paari, ito ay panghalip na pumapalit sa pangalang nagpapakita ng pagmamay-ari. Nagagamit ang iba't ibang uri ng panghalip, pamatlik, patulad, pahimaton, paukol, paari, panlunan, paturol, sa usapan at pagsasabi tungkol sa sariling karanasan. Bilang pagtataya, ito ang ating panuto. Isulat ang angkop na panghalip pamatlik sa bawat puwang. Isulat ang iyong sagot sa malinis na papel. Huwag kalimutang isulat ang pamagat ng gawain na 1, 2, 3, natuto ako. Sa unang bilang, Kuya Lito, mabuti naman at maaga kayong dumating ng iyong mga kaibigan. Patlang na kayo kumain ng pananghalian. Nagluto si nanay ng paborito mong ulam. Sabi ni tatay, bukas daw ay papasyal na kayo patlang sa ating bukid. Maraming gulay at prutas, patlang. Madadala ninyo ang mga gulay at prutas na pamimitas ninyo, patlang. Bukas pag-uwi ninyo sa syudad. Pangalawang bilang. Ano bang patlang mga dala mo, Lita? Patlang? Nasa kahon ay mga itlog habang
Patlang nasa supot ay mga mangga na binigay ni Aling Sita. Patlang namin nasa bayong ay mga saging at santol na galing sa ating bukid. Pakilagay mo nga, patlang, sa refrigerator ang mga itlog na patlang at baka mabasta. At pangatlo naman, Inay, Bino, saan mo inilagay ang aking payong? Ang tanong ng inay kay Bino. Sagot naman ni Bino, patlang ko po sa labas ng kusina inilagay, inay. Gagamitin na po ba ninyo? Patlang? Pag natapos mo na itong gawin, or itong gawain na ito, maaari mo na itong ipakita sa inyong guro sa Filipino 4 upang mabigyan ko na ang inyong mga gawa. Ako ay nasiyahan sa inyong pagsagot sa mga gawain na aking inihanda. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan din kayo sa ating talakayan at mga gawain. Kayo ba ay nasiyahan? Maraming salamat. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Marina A. Palma, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata. Paalam! Maraming salamat sa pakikinig. Bahagi mo Radyo Pilipino sa saan mang bahagi ng Pilipinas.